Your Christmas so white, but I'll have a blue Christmas. On the first day. 1, 2. Ayan, sound 1, 2, 3. Tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me to dark. Alright, magandang umaga, tanghali, hapon sa lahat ng ating mga OFW all around the globe. Ayan, magandang Tuesday afternoon po dito sa Pilipinas. At magandang tanghali naman dyan sa gitnang silangan. Ayan, ang pag-uusapan natin ngayon, hindi naman karumal-tumal, pero marami ang matutuwa, marami ang mapupulot na informasyon dito sa ating pag-uusapan ngayong hapong ito. Kaya tutok lang kayo at pakinggan nyo kung paano tayo makakatulong, hindi lang sa ating mga kasambahay, ganun din sa ating kalikasan, no? Dahil ang pag-uusapan natin is all about basura. Pero hindi lang ito basta basura, ano ho? Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how green and gray. Alright, batiin ko muna yung aking nag-iisang lalaking kapatid ng advance or late birthday. And happy birthday, Almario Sigo. And of course, pasalamatan din natin yung ating Frico Cargo. Ayan, located siya ngayon dyan sa Abu Dhabi, Dubai. Maraming salamat sa Frico Cargo. And hindi natin flex yung kanyang logo sa ngayon. Ayan, pero may mga promotion sila. Yeah. Hindi lang natin ma-flex dito sa ating live. Alright, speaking of OFW, ayan, karamihan sa mga OFW natin, talaga nga naman, maraming pinagdadaanan, ano? Yung iba, takot nang umuwi sa Pilipinas. Pero dahil sa TESDA, hindi na dapat mabahala pa yung ating mga OFW na gustong mag-for good. Dahil sa TESDA, hindi kayo pababayaan. TESDA, take it away. Hindi may pagkakaila na ang taong 2020 ay talagang sinubukan ang katatagan nating mga Pilipino sa mga trahedya na tumama sa atin, kagaya ng mga unos at ang pandaigdigang health crisis na COVID-19 pandemic. Nariyan ang matinding pagbagsak ng ating ekonomiya at nasa milyong-milyong Pilipino sa loob man at labas ng bansa ang nawalan ng trabaho. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito ay hindi nagpatinag ang ating gobyerno, partikular na ang TESDA, sa paghubog ng kagalingan at kasanayan ng ating mga kababayan. Sa halip, ang mga suliraning ito ay nagsilbing oportunidad sa ahensya upang i-transform at turuan ang lahat na mas paluguin ang kanilang kakayahan at magsimula ng bagong pangarap. Isang taon mahigit ang lumipas. Ano-ano nga ba ang mga programang inihatid ng TESDA para sa mga labis na naapektuhan ng pandemya sa tulong ng iba't ibang sektor? Ika nga sa kilalang kasabihan, give a man a fish and he will live for a day. Teach him how to fish and he will live for a lifetime. Ngunit naniniwala si DDG Bertiz na hindi lang sapat na turuan sila kung paano mangisda. Kailangan din silang bigyan ng mga kagamitan upang mapagbunga ang itinurong pamamaraan. Tinatayang nasa 631,150 na mga Pilipino ang natulungan ng mga programa ng TESDA sa pag-alalay ng Opisina ng Partnerships and Linkages. Sa bilang na ito ay nasa 245,000 na ng mga kababayan nating, partikular ang mga kababaihan, ang nakatanggap ng assistance mula sa iStar program at 1,800 na individual ang nakapag-enroll sa OFW RISE program sa loob lamang ng 3 buwan. Nasa 383,350 naman na returning OFWs ang natulungan sa pamamagitan ng one-stop service center na matatagpuan sa mga airport.
Ang iStar at OFW Rise ay naglalayong tumulong sa mga OFW at kanilang mga pamilya upang magkaroon ng sarili nilang negosyo at pangkabuhayan. Ang iStar program ay pinaghalong online at distance learning na naglalayong mahasa ang kakayahan at kasanayang pangnegosyo ng ating mga kababayan lalo na ngayong may pandemya. Samantala, ang OFW Reintegration through Skills and Entrepreneurship Program ay 4-hour online course para sa mga repatriated at distressed OFW. Sa kursong ito, tuturuan ang OFWs na mailatag ang kanilang business idea para maging business plan para makapagsimula sila ng sarili nilang negosyo. Upang mas epektibo na mailapit ang mga programang ito sa ating mga kababayang OFW, ay binuo ng opisina ang Partnerships and Linkages ang Kaagapay OFW Series na iniikot sa iba't ibang lokalidad. Isa rin sa mga programa na itinataguyod ay ang Enterprise-Based Training Program kung saan ang mga TESDA Scholar ay magte-training sa mga kumpanyang partner ni TESDA. Bukod sa skills na ay may inilaan ding sweldo para sa kanila. Sa kasalukuyan ay nasa 143 EBT implementers at 8 recognized industry bodies sa buong bansa para mas matatag na implementasyon, hindi lamang ng EBT kundi lahat ng mga programa ng TESDA. Dahil sa pagbabago na idinulot ng COVID-19 pandemic at Fourth Industrial Revolution ay gumawa ang opisina ng Partnerships and Linkages ng mga proposed training na akma sa pangangailangan natin gaya ng trainings para sa online sellers, couriers at virtual assistants. Kaalaman, kakayahan, kabuhayan. Tunay nga na naging napakaproduktibo ng TESDA sa tulong ng Opisina ng Partnerships and Linkages. Saludo po kami sa mga masisigasig na opisyal at empleyado para maipaabot ang TESDA sa lahat ng Pilipino. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Umuwi at ano man ang gusto niyo mga business o kabuhayan na gawin dito sa Pilipinas, wag po kayong mabahala dahil makipag-ugnayan lang po sa TESDA kung ano yung mga programa nila para sa ating mga OFW na gustong ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap. Ano? Dahil nga, ang lagi kong tanong, ano ba ang dala-dala natin nung tayo ay ng ibang bansa? Hindi ba napakalaking pangarap? Pero lahat ng ito naglaho dahil nga yung iba hindi napabuti sa kanilang mga amo, hindi napabuti sa kanilang mga employer. Kaya naman sa kasawiang palad talagang uuwi silang walang-wala. Kaya maraming salamat sa TESDA dahil sa TESDA nabubuhayan ang ating mga kababayang OFW. Kaya maraming salamat ulit TESDA. Alright, this afternoon, isang OFW din ang humingi sa atin ng tulong. Kaya itong channel natin, ang Usapang OFW ay usapan at kamustahan ng ating mga kababayan all around the globe. Ito ay nagbibigay inspirasyon, aral at kapupulutan din of course ng aral sa ating mga ibang kababayan na naririyan. Kaya kung kayo ay may gustong pag-usapan, kamustahin, ayan, naririto po ang Usapang OFW or Pest Vlog sa YouTube. Kaya maraming salamat sa ating mga kababayan na patuloy na tumatangkilik sa atin sa social media. Ayan, patuloy po tayo napapakinggan sa Pinoy Expat Stories Facebook page, YouTube channel, Pest Vlog. Napapakinggan din po tayo sa Spotify by Anchor.fm. Kaya ito, isa sa mga OFW na lumapit sa atin, since hindi siya nakarating ngayon, pero nagpadala siya ng video na kadahilanan na umuwi siya ng Pilipinas dahil sa kanyang anak na may sakit. Ito po at panoorin po natin ang video.
merrily on high. Alright, yan po si Ses, isang anak ng isang OFW na umuwi po ang kanyang nanay dito sa Pilipinas para po bantayan ang kanyang anak na may sakit. Ayan. Siya po ay humihingi ng financial assistance. Ito po ang kanyang details para po sa may mga ginito ang puso na nais dugtungan pa ang buhay ni Ses. Isang karangalan po para sa kanyang ina at sa amin din dito kung sino man po ang gustong tumulong at para madugtungan din kung ano man yung pangarap ni Ses na gusto niyang marating. Kaya maraming salamat po. Narito po sa ating screen yung details ni Jocelyn Mendoza, yung kanyang ina. Ayan. Kung nakikinig man po si Ma'am Giselle, ayan, Ma'am Giselle, we pray for your daughter na patuloy na gumaling. Ayan. And advanced Merry Christmas. Nawa maging ano man yung mga pinagdadaanan ni Ses ngayon, nawa maging happy pa rin ang Christmas natin. While fighting on the ship, how there in Bethlehem was born the Son of God by name. Oh, time. Alright, once again, advance Merry Christmas sa lahat ng ating mga OFW all around the globe. Ayan, may nagpapa-shoutout lang. Si Dennis Dimailig. Ayan, shoutout to you, Dennis. Ayan, maraming salamat for tuning in. Alright. Ngayon ang bisita natin, ano, kasi nga as you can see, yung ating title pa lang is Usapang Basura. Pero hindi ito ordinaryong basura, ano. Para sa mga kababayan natin na gustong malaman kung bakit ito ang ating title, ayan, tune in lang po at malalaman nyo kung paano kayo makakatulong sa ating kalikasan at sa ating LGU. Tama ba yung LGU ko? Local, ano ba yun? Local, mamaya kakausapin natin si Mr. Ayan, nawawala yung aking ayan. Ang bisita natin, pasensya na kayo, medyo magulo yung background natin. Isa sa Project Development Director, Mr. Danilo Ramos. Ayan, he is online right now. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon, Sir Anthony. Actually, nakikinig po ako kanina pa. And isa pong pagpupugay sa inyong radio station dahil po sa mga tulong na pinaabot nyo sa ating mga bayani abroad. So, I'm really happy meron pong gantong radio station para sa mga OFW natin. Yes po. Good afternoon po. Ayan, sir. Magandang hapon sa inyo dyan at magandang tanghali naman sa Dubai. Ayan, advance Merry Christmas din po sa inyo, sir. I'll give you the time para batiin nyo yung inyong mga mahal sa buhay, yung inyong mga kasama sa trabaho. Go ahead, sir. Binabati ko, shout out lang ho sa aking Executive Director, si Dr. J. Sina. Dr. J is a Malaysian. He's been here for how many years? He's an advocate of waste to energy projects sa ibang bansa, and he wanted really as an environmentalist to implement one here in the Philippines. So binabati ko ang aming boss, Dr. J. Sina. Okay. So, and of course, binabati ko lahat ng mga nakikinig. Merry Christmas po, advance. Okay. Ayan, maraming salamat po. At sir, ito kasi ang pangbungad na tanong sa ating mga bisita, ano ho. Since nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemic, ito yung pambungad na tanong natin is how's life during pandemic? Nako, mahirap po talaga ang buhay ng pandemic but in my personal experience, yung pamilya ko, we learn to pray more. We learn to settle for the little things, and we learn to pray for others, and we learned a lot, no? So maganda pong leksyon sa amin ang pandemic, although hirap po tayo lahat, no? Mga kaibigan ko nagsasara po ng negosyo,
Everybody's is hard up during these times, pero you know, marami akong kaibigan na namatay Mhm. during the pandemic, and nakakalungkot po. Pero there are lessons that we learn during these times po na very valuable, and we shall Mhm. carry it up to the future, ano. So ayun Yes, po. oo. Meron po Yun ba po. kayong mga ano, may experiences ba kayo na good or bad experience during pandemic? Well, sa awa naman ng Diyos, wala akong nagkasakit sa immediate family ko. Wala akong na-hospital except for isa po. So, to that, medyo masama na po Mhm. yung experience na yon. Kasi po, mahal namin ho yung pinsan namin. So, medyo Mhm. nahirapan po siya. But eventually, na-survive na naman po yung pagkakasakit niya. So, ayun po. Okay. Actually maraming itinuro sa atin itong nagdaang na pandemic hanggang sa kasalukuyan sa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemic ho. Ano po ba Opo. yung nyo para sa inyo, yung realization nyo during pandemic? Ano yung mga na-realize nyo? Well, life is short. And whatever we can do to help each other out in this short Mhm. span of time, we do it now, or else hindi na ho tayo makakagawa ng mga bagay that would make the Almighty proud, no? Yes. So, Mhm. ayun po yung end in mind po lahat naman natin, 'di ba? So, Mhm. uh, we have to think of ways also on how we can help our nation, Yeah. especially ito nga pong incidence and prevalence of COVID sa Mhm. ating bansa. So, that is primarily the reason why our company, Solar Bio Incorporated, Mhm. a subsidiary of Clean Renewable Energy Solutions Philippines, opted to look for technologies that would better manage Mhm. COVID-19 waste, no, dito sa Exact. Pilipinas. Okay, Mhm. so yun po yung ginawa po namin to be of service to our nation, kumbaga. Yeah. Aha. Actually, Mm. one of the realization yan no, na actually um, na ano ba tawag doon? Yung pumasok sa aking isipan dati nung nasa nakapila ako sa vaccination, no? Okay. Pagka-inject sa itatapon na yung no, yung pinagamitan. So naisip Opo. ko, saan kaya nila itatapon ito? 'Di ba? Kung ilan sa Metro Manila, sa mga provinces, pag naipon ito, gabundok na ito, hindi buho ba? Okay. Opo. So saan kaya nila itatapon ito? No? So Okay. kaya ako naitanong ito kasi base doon sa ni-review kong video Opo. ah ano po yung Asher na Okay. tinatawag? Sige sir, actually it's high time makita natin yung sitwasyon sa Pilipinas. Mhm. First and foremost, when it comes to healthcare waste, no? So, papakita ko lang po sa inyo na there is really this issue prevailing right now that would say na hindi ho talaga mawawala yung pandemic or yung COVID-19 unless and until we put a solution to the management of this. So, if I may share lang po on the screen, no, Yes, go ahead, the sir. details, no, of where we are right now in the management of healthcare waste, no. Mhm. So, share ko lang po ano. Sige lang po. Okay. Ayan. Tell me if you're ready, sir, para... Okay, Ayan. sige po. Okay. Yan. Okay. So, Okay, add screen po natin. okay. Ayan po. Nakikita niyo na ho, ano? Yes po.
Okay. So this is the current status sa Pilipinas when it comes to healthcare waste. So in Metro Manila, this was reported last April 14, 2021. You know, a total of 52,000 metric tons of hospital waste have been generated amid the health crisis. This is from DENR records. This is Metro Manila lang, sir. Mhm. So, from the start of the pandemic up to April 14, 2021, there are 52,000 metric tons. So, imagine nyo, napakarami po nun, of waste. Mhm. At ang nakakalungkot dito, Sir Anthony, is that only 14,000 metric tons were treated. What do I mean? Kasi po, ito pong mga infectious waste in general, dumadaan po yan sa treatment process through a Mhm. treatment storage and disposal facility na ina-accredit ng DENR, no? So 38,000 metric tons are all untreated waste. Ito po, nandito lang. Nasa kumakalat lang. Nakakalungkot nga po. But wait, let's go to the national figure po, Sir Anthony. Mm. Okay. Sige po. So, from this year alone, January to June 2021, this is from the DENR online portal. There is a total of 634,687 metric tons of healthcare waste have been generated. Healthcare waste pa lang po yan, ano? Healthcare waste po, tsaka yung COVID-19 waste, magkakasama po Mhm. yun. No? So, ito po, pag healthcare waste ang pinag-uusapan, this is potentially a COVID-19 waste. No? Yes. Kasi galing sa hospital. So, Mhm. anyway, this 634,000 metric tons, kung susumahin natin, only 469,000 470,000 metric tons are untreated waste, no? Are untreated waste. So ito po napakadelikado. Nakakalungkot po. Even Davao Watershed, a source of drinking water, sa 24 oras, ni-report nila na pinamumugaran na po ng face mask, ng mga PPEs. A source of drinking water is very dangerous po Opo. for the health and welfare, for the health and the protection of our Filipino people, our countrymen, from So, kung COVID-19. ganun, hindi na natin alam kung saan talaga nanggagaling yung di ba? Yes, sir. So, Mhm. with this picture, makikita nyo na COVID is here to stay unless we put a good management system for healthcare waste right now. So, okay, just to give you an example, or just to justify po the surge in the volume of healthcare waste, kung bakit umabot ng in half a year, umabot ng 600,000 metric tons yung healthcare waste natin. According to an ADB study, there are 12 PPE sets being used per patient with COVID-19 per day. So 12 sets yan yung ginagamit ng mga frontliner natin. May coveralls, N95 mask, gloves, head covers. These are all plastic waste that actually ito nga po nakakalungkot because of the surge of the volume of healthcare waste. Napupuno na po yung mga landfill natin, yung sanitary landfill, which is dangerous. No, the last reported closure is Urdaneta landfill, sanitary landfill. Pinasara ng DENR because probably puno na and hindi na nila kaya po. And magkakaroon po kasi ng environmental impact pagka pinuno mo yung landfill to the maximum, tapos there's a tendency na yung niya mapunta sa water, yung seepage ng mga toxic substances sa sanitary landfill. So ang sanitary landfill natin ngayon unti-unti na nagsasara. Clark landfill sa Clark, Pampanga,
is close to the brim already, sir. Anytime pwede na magsara. So, wala na ho talaga mapagtapunan ang ating mga hospital. Wala na pong treatment, storage, and disposal facility. Yun po ang problema eh. Ang inaccredit lang po kasi ng DNR is 26 nationwide. Papakita ko mamaya, no? But let's look at the budget in the management of healthcare waste. Nung 2020, starting on the second quarter, wala na pong pera ang mga government hospitals. Kasi binabayaran po nila yan 20 pesos per kilo sa mga haulers ng infectious waste, no? Supposed to be yung mga waste na yan, tinitreat, no? Pero 20 pesos per kilo, na-exceed na po nila yung budget nila on the first quarter alone. That is why this also puts an impact to the budget of government when it comes to the management of COVID-19, no? So ayan po. Okay. The causative factor kung bakit maraming untreated healthcare waste is the fact that there are only 26 in the whole of the Philippines treatment, storage, and disposal facility. In each treatment, storage, and disposal facility, yung mga equipments na gamit nila mostly outdated and cannot really handle the volume right now. Kasi talagang dumami ho talaga no? Nabigla ho lahat ng tao on the surge of the waste, no? The COVID-19 generated. Okay. This is the demographic po of sites of treatment, storage, and disposal facility, Sir Anthony. And mapapansin nyo po rito, nakakalungkot isipin, sa buong Mindanao, wala pong treatment, storage, and disposal facility. Sa Ilocos region, wala rin po, no? And sa Bicol region, wala rin po. So imagine po that mga hospital doon nagja-generate ng infectious waste, binabiyahe pa ho nila. Let's say for example Mindanao, when you talk about Zamboanga del Sur, a certain hospital, Margo sa Tubig Regional Hospital, yung hauler ng waste nila, tina-travel pa ho yung mga waste nila to the nearest treatment, storage, and disposal facility, which is in Cebu. So, ilan po yung nag-handle niyan? Ilan po yung pwedeng potensyal na tamaan ng sakit? Because there's too much handling and too much transporting going on, no? So, ayun po yung naging problema ngayon natin. The lack of treatment, storage, and disposal facility. That is why, mahirap pong yung abatement ng COVID-19 talaga, no? Sa panahon ngayon. Okay. So, in all honesty, nakita po ng gobyerno yan, na alarma po sila, and naisingit po nila sa national budget for 2021 and 2022 under their priority policies and strategies. Inutusan nila yung mga LGUs to establish treatment, storage, and disposal facility. More so, sinigundahan po ng Universal Healthcare Act, no? DOH came out with an administrative order mandating each LGU, local government unit po yun, or city, should have their own treatment, storage, and disposal facility for COVID-19 waste. Para hindi na po i-transport yung waste from one place to another kasi delikado nga po. So that's the government response, and of course, as far as budget is concerned, dinagdagan po ng gobyerno yung budget ng isang LGU, 20% of their internal revenue allotment dinagdagan ng 20% to be allocated for COVID-19 response and mitigation, no? And there are a lot of things na ginawa ng gobyerno when it comes to budgeting, no? But the problem really is this. Ano po ba talaga ang suitable technology for us to be able to address the problem right away, no? Exactly. So, okay.
So, okay, these are the technologies available. Actually, these are the technologies approved by the Department of Health, except for the incinerator, for the treatment of healthcare waste. We have the autoclave, we have the hydroburn technology, and we have, of course, yung produkto namin, the Asher. No? Ang problema po kasi nitong mga ibang technology is the fact that meron po silang residual waste. There is still waste that you have to throw to the landfill. And apart from that, yung autoclave po kasi, steam sterilization po yan eh. Kung pinag-uusapan natin ng steam sterilization, may moisture po yung pinapasok na healthcare waste dyan. That's why bibigat. And it emits a very foul odor. Pag bumigat po yan, the cost of managing it becomes also higher. Kasi per kilo po per kilo po binabayaran yung healthcare waste. So it's a no-brainer kung bakit hindi kumukuha yung mga hospital nito. Because tatapon din nila sa landfill afterwards The hydroburn technology is somewhat similar to our technology, but may residual waste siya na itatapon mo pa sa landfill. Okay. So unlike po nung Asher, abo ang kalalabasan po. No? So it's a zero landfill solution. Yung abo na na-generate po nito or the byproduct of the process can be used to make sand bricks, construction materials, gypsum board, fertilizers. So it can be repurposed. So Pero it's a yung zero usok po landfill nito, solution. Okay. yung usok po na lumalabas dun sa machine, hindi po ba nakaka-apekto dun sa ozone layer natin? Okay. Salamat po for that question. Doon sa Stockholm Convention, na which the Philippines is also as a signatory to it, ang binabayaran po, ang binabantayan po talaga nila sa emission ng any machine is the dioxins and furans. Kasi this impacts the health ng tao. Diba? This causes lung cancer or respiratory problems. No? So, yun yung binabantayan nila, dioxins and furans. And meron pong standard na ini-implement na sinusunod yung lahat ng bansa, which is US EPA standard. Yung US EPA standard po, the levels ng dioxins and furans, tsaka all the other substances in the air, meron po siyang allowable limits. No? We're happy to say na sinubject po yung emission ng Asher sa US EPA standard, and it is 96% lower than the allowable limits. Ibig sabihin, halos wala ho silang nakita. Because this is a technology na pyrolysis po ang gamit, no? It's not burning, it's heating and drying to a temperature up to 1,200 degrees centigrade, no? And what you put in, except for metals and glasses, would be turned to ash. Mga plastic waste, etc., mga papel, lahat po would be turned into ash, no? And it's completely compliant to the regulatory requirements of our regulatory requirements, DOST, and of course the international regulatory requirements, no, yung US EPA standards. So it's very safe to use, and this technology actually is approved by the Department of Health, yung pyrolysis technology. So ayun po ang yun po yung So sa ngayon po, ilang machine na ang meron dito sa Pilipinas? Okay, thank you for that question po, Sir Anthony. Nung time na nakita ho namin itong produktong to, ni Dr. J, yung boss ko, he said that it was during the time of the first wave of the COVID-19 pandemic. Ang sabi niya, this would be very beneficial kasi Wuhan, China got this last 2017. No, ito yung ginagamit niya ng Wuhan sa mga healthcare waste nila. Doon po nagsimula nag-lockdown po sila and eventually naging zero po sila. Hindi po ba? Kaya po
pauwi na ho pati yung mga healthcare workers nila and everything. Opo, So so it started from there. We got all the necessary permits during the first wave. Nag-apply po kami sa DOH for Certificate of Product Registration. Nag-apply po kami sa DOST, Department of Science and Technology, for the Environment Technology Verification. These are the two requirements lang naman po ang hinihingi ni DENR. May misconception lang po kasi si DENR hindi po siya nag-accredit ng machine. No? Unlike yung mga sinasabi ng LGU. DENR only accredits a treatment, storage, and disposal facility. A facility po. So, kapaloob doon yung machine na ginagamit. Ang hahanapin lang po ni DENR sa makina na ginagamit ng facility is yung DOST, kung sa hospital ilalagay yan, DOH, Certificate of Product Registration, sa FDA. Okay, so yun po yung ano. So anyway, this is the what we can offer, yung produkto that would solve really the problem. It's a localized treatment po, Sir Anthony. For healthcare waste. Hindi na ho kailangan doon mismo sa hospital. Pwede niyo hong itayo to because ang footprint po nito kasi laki lang po ng isang parking lot slot. So hindi na at the source pag merong infectious waste, pwede na kagad nilang i-process para hindi na ho ma-store, hindi na ho makakahawa. So, safe po para sa hospital and sa mga tao na nagtatrabaho sa hospital. So, ang nakakalungkot nga po sa Mindanao dahil walang treatment, storage and disposal facility doon. Tapos natakot pa ho yung mga hauler. Wala hong kumukuha ng kanilang healthcare waste doon. Ang either na binabaon nila sa lupa, no, or sinusunog nila, which is against naman sa DENR, no, rules and regulation. Kaya yun po yung nagiging problema nila doon sa Mindanao. And of course, doon kasi ako noon, bata pa lang ako noon, nakikita ko na yung dump truck na dumadaan na sakay ang laman basura. No? Opo. So, inano ko yan. So, saan nila itinatambak yung basura na nanggagaling sa mga kabahayan? Ano ho? Opo. So, yun nga, nakita ko, meron tayong Smoky Mountain, na doon pala lahat itinatambak yung basura. Opo. Ano ho? Those are open dump sites kaya hindi na ho siya pinayagan talaga. Ang pinayagan na lang ngayon is sanitary landfill. Which meron din long-term deleterious effect sa environment yun Kasi if you may recall, if you may look at the news feed, meron kayong nakita sa Tarlac, sa isang barangay doon, nasa rice field, nasa gitna ng poso, lumiliyab yung poso. Yes. A lot of people went there to investigate, kala nila natural gas. Hindi naman pala natural gas. It's the methane na galing doon sa mga landfill nila nung araw pa. It went to the water already. Kaya delikado. Delikado talaga. Nakakatakot na uminom ng tubig. Ayan, so hindi na natin alam kung saan talaga manggagaling o nanggagaling yung mga sakit na dumadapo pa sa atin. Opo. Ayan. Opo. So anyway, this is the situation right now. And I hope I can share the video, Sir Anthony. Yes, sure. No problem po. Ng produkto para naman sa knowledge din po ng ating mga taga-subaybay, no? Para makita ho nila kung gaano kaganda po itong technology na to. Yes. Sige lang po, gawin niyo lang po tapos natin. Ayun nga. Okay. Sabi ko nga kanina kung bakit nakikita niyo, ayan. Oo. Kung bakit usapang basura ang ating pag-uusapan ngayon. Okay. You don't have to do a segregation when it comes to the Asher. When you look at this one, it's just a power bank battery. You can just drop it in. We can just put it into the Asher. Use plastics, cans, boxes, your general municipal waste from your household. Everyday waste, easily treated. You don't have to do any sorting. You put it in a power bank. You put it a spray can canister. You can just go. All right. So all this can go into the Asher.
easily without sorting, without any segregations. And to operate the ashes is very easy. Ragu? So all you need to do is just shove everything, just push everything. The asher now is operating about 400 to 500 degrees C. And as you continue to use it, it will build up to 700. Next one goes up to 1100 degrees C maximum. So once the chamber door is closed, it will be a closed loop system. There's no other emissions coming out of it. So the process for this to take place is about 30 to 60 minutes. Everything will be disintegrated into ash. What happened in the chamber is baking and drying at ultra high temperature, right? So there's no fire, there's no combustion in this system. We are not burning. It's just heating and drying, right? So when you do not burn, there's a very different chemical reaction as compared to incinerators or WTE. So what we are availing here is a very clean, cost-efficient, and practical solution to treat waste, to dispose waste without fuel, without diesel, without gas, without any petrol. It's going to be self-generated, the heat, and will self-contain and continuously be treating the waste without external fuel energy. Just for demonstration's sake, this is untreated smoke, right? This is very bad. So from this untreated smoke, it goes through the proprietary water scrubber system, carbon filtration system, and then it goes through a second stage of the water scrubber system and the filtration system. So after the two filtration system, we release full compliance vapor. So we release only vapor after all the filtration system, and the vapor is in the form of mild alkaline, a pH of 8.5. So it's not acidic and it's only vapor. The fume that comes out is 100% vapor. It's not smoke. For our 2-ton solar, it's 70% of vapor, 30% of smoke. And our emissions are in full compliance to the US EPA standards. Our suppression system is easily more than 99% effectiveness against the allowable limits. We have 3 different models of the Asher, being the 2-ton solar, 2.5-ton electric smokeless, and 4-ton electric smokeless. So the 2-ton solar, it can be deployed off-grid on islands, rural areas, kampong, villages. For the 2.5-ton and 4-ton electric smokeless, is more suitable for urban setting where it releases only vapor. And the power, the electricity that is used by the electric unit is not for the heat treatment process. The electricity here is for the aeration system and for the water scrubber system. And the power that we consume is 4 kilowatt per hour, which is very much the same as your 1.5 horse aircon at home. So when you see fire, means the temperature is really high and there's a contact of oxygen. Otherwise, it's a closed loop system. Oxygen will be exhausted inside. What we are doing now is currently relocation of waste from one location to another location, and finally at the landfill or at the incinerator. In this case, everything that comes here, ends here, stop here. From the asher itself, there's no secondary discharge. There's no secondary contamination. Everything stops here. Even the asher, the consumables that is used to maintain the asher, it will be self-treated in the system. It will not be sent somewhere else. And the byproduct of the asher, which is the ash down here, can be used as fertilizers or you can use to make sand bricks. This thing is green and environmental friendly. Even the surrounding of the working area of this place is clean. We have tested the environment air quality within this working area using a system
The air quality parameters that includes CO, CO2, PM 2.5, NOx and SOx, is all in the green zone. It means that this is a place that is suitable and safe for the workers to work. There's no smell, very minimal smell. There's no water. There's no wastewater around here. There's no bacteria or old rodents or flies flying, maggots flying around here, because waste are treated at source, as early as source. Whatever that comes, we just put it into the ashes and treat it. Imagine this is being placed at condominiums, shopping malls, airports, low-cost apartments, or taman perumahan. Waste are treated at source rather than being accumulated and be transferred to one location to another location. In our case, in the KL scenario, will be from the household community to the transfer station, and when the transfer station, then you go to the landfill. In terms of concentration, this is 2.5 ton electric smokers. So on a daily basis, we are treating between 2.5 tons to 3 tons. An incinerator, a large scale incinerator, ranges between 500 tons to 1,000 tons. All right. In terms of emission temperature, an incinerator will release its emission at the temperature between 150 degrees C to 180 degrees C. For ours, we release at below 48 degrees C. So in terms of temperature, it doesn't impact the environment. In terms of pollutants, like I mentioned earlier, our suppression system is up to 99% efficiency. For instance, the most pressing matters will be dioxin and furan. Allowable limits for dioxin and furan based on the US EPA standards is 0.1 mg per meter cube. This ASHA releases 0.0014, which is about 99% lower than the allowable limits. In terms of CO, carbon monoxide, allowable limits based on the US EPA standards is 50 mg per meter cube. Our system releases 0.2 mg per meter cube. That's about 95% lower than the allowable limits. So we have tested. This is not a concept. This is not a trial. We are in 13 countries. We have supplied more than 60 units. Yun. Okay. Mhm. Oh, sir. So, Ayun po. ang ano pala nito, sir, is origin niya is from Malaysia. Yes, pero yung mga Mm-mm. parts na may Austrian technology po, may Japanese technology, yung mga plasma plates na ginagamit doon are from different countries. May proprietary patent po sila, no? Alright. No, para dito. And okay, so ang tanong mo kanina, is there any deployment of the machine here already? Sir, Yes, magkakaroon opo. po. Magkakaroon Mm-mm. po kasi we have received a notice of award and notice to proceed for hindi lang sa Metro Manila, sa Mindanao, Mm-mm. sa Okay. Marcos Atubig Regional Hospital. So we're set to deliver by January the first unit, no? That's the first unit pa lang. Yeah, but Davao Doctors Hospital is also is preparing already their purchase orders for they wanted to manage their own healthcare waste, at the same time po open their doors to other health facilities in Davao. Kasi nga po wala na mapagtapunan sa buong Mindanao. Also, NKTI here in Manila, I think we have already convinced them to about the Asher, and they also wanted to take care of their own healthcare waste because they have a lot of land there or na pwedeng paglagyan ng facility. So right now they're in the stage of reviewing the terms of reference for the bidding. So ayun po ang mga ano namin, mga balita. And I heard po from our friend also who's actively promoting it, this product. Samal Island is set to have 3 units for their municipal Wow. solid waste. For their Mm-hmm. municipal solid waste, not only healthcare waste, because it's a tourist spot.
no, ang nangyayari doon, yung mga basura nila, binabarko pa nila, binabarge pa nila from some another. Actually, yun dapat ang tanong ko eh. Health waste lang po ba ang pupwede dito? What about yung general waste natin? Pupwede rin po ba dito? Yes, opo. Actually, thank you for that question. This was actually designed for municipal solid waste. So, yung mga Aha. basura po na nakikita nyo na hinohol ng mga truck, this is actually designed Apo. for that. So, kung yung mga barangay, maglagay su sila ng ganito, tapos this can process all their waste already. Kung cost-wise po, mababawi nila ho yan eh. Mababawi nila in less than a year kung ma-maximize nila yung capacity ng makina, which is 2.5 tons and 4 tons per day kung kaya niyang i-process. So, in the long run, what we are trying to offer to our country is a cheaper and yet more effective alternative in the management of Yes. healthcare. So, ayun po Oo. yung ino-offer namin ngayon. Sir. Kasi kung kukumputin mo no, yung magkano yung binabayad natin para pick upin yung mga basura natin na itapon doon sa mga landfill na binabayaran din ng gobyerno. Di ho ba? Yes. Pero Mahal kung yun. ito ibibilhin nila, talagang laking tipid, laking ginhawa. Kung ang traffic natin ngayon, unti-unti nang nasusolusyonan dahil nga sa Build project ni Pangulong Duterte, malamang ito, isa rin sa kasagutan para mabawasan yung mga basura. Last time lang po, nag-scuba diving kami. May nakita pa akong face mask sa ilalim ng dagat. Ganun po talaga ngayon kasi wala hindi naman po talaga, it's my opinion also marami na po tayong ginawa. Meron tayong sumunod tayo sa materials recovery facility. But the truth of the matter is there are not enough recycling facilities for plastic in the Philippines. Totoo. Kaya almost always yung mga nakokolekta nating mga reusable na plastic would almost always end up in the landfill or in our oceans. Kasi wala ho talaga kulang ang recycling facility eh. And hindi na recycling facilities sa ibang bansa already failed. Actually, nakakatanggap nga tayo ng basura galing sa ibang bansa eh. Di ba? Yes. Mga plastic waste. So, it already failed. It's high time that we look for an alternative solution like the ASHER to zero landfill solution. And wala na kayong kailangan itapon sa landfill. Diba? So, yun po yung ino-offer po namin. Actually, may solusyon naman po lahat ng na lahat ng problema na kinakaharap natin, may mga solusyon naman po talaga. Ang problema lang, hindi alam kung paano gagamitin at kung saan manggagaling yung solusyon doon sa problema. Kasi kung ako nagawi din sa ibang bansa, talagang wala kang makikitang basura. Kahit balat ng candy sa kalsada, wala kang makikita. Pero lahat ng kanto nila, meron silang kumbaga parang meron silang bins na doon mo itatapon kung ano man yung basura na meron ka. Walang nakakalat talaga. No? Yes, pero dito sa atin masama mang kumbaga masakit man sa loob nating tanggapin, talagang kahit saan ka lumingon may basura. Ho? Actually, number one, it's also discipline. Pero mostly kasi pagka may disiplina ka nga pero wala ka naman ng pagtatapunan, talagang, wala kang basurahan. Mapupersa ka na lang. Kakalat mo yan. Yun po yung So, pero doon natututo kami let's say wala kaming makikitang basurahan, talagang ibubulsa na lang namin. Opo. Then sa bahay na namin itatapon. Lalo na ngayon na nasa kalagitnaan tayo ng pandemic, kung ano yung gusto mong itapon, hindi mo pwedeng itapon basta-basta. Opo. Kaya nga yung kotse ko, basurahan na rin eh. Anyway. Kaya maraming salamat sa inventor na naka-invento nito at maraming salamat din po sa inyo for sharing this knowledge na may solusyon ang mga problema natin sa basura. Opo.
Ay nako, ako yung nagpapasalamat po sa inyo for giving me this opportunity to showcase our product, and I'm hoping na this product would be successful because this can really help us Yes. in the management of especially healthcare waste in the time of the pandemic. Yes po. Kaya maraming salamat sa inyo for sharing this ashers para sa ating mga kababayan, no? Hindi lang sa ating kababayan, but they can use all around the world. Ano ho? Hindi lang Opo. kung saan may basura, kailangan may asher. Tama ho ba? Ay, mga malls, shopping malls, mga ganyan, lahat yung nagje-generate ng basura eh. One more thing po before I forget, Yes po. meron po tayo sa batas na tinatawag na extended producer responsibility. Ito po yung mga batas na inimpose sa mga manufacturers, big manufacturers who uses plastics. Like for example, Nestle, Unilever, 'di ba? Sila po yung maraming plastic na generate. So, according to the law, the same amount of plastic they produce, they should also recover, no? Mga plastic waste, no? So, ako naman po, thinking out of the box, bakit po ako gagastos ng mga ng pag-recover lahat ng plastic, no? Doon pa lang po problema na eh. Ang laki na ng gastos eh. Hindi bumili na lang po ako ng makina. And then i-process yung plastic waste doon sa ko. So you're also contributing to that particular provision of the law and contributing to the environment as well as manufacturers. Exactly. Opo. So, base nga doon sa nakita nating video, talagang after mong ma-recycle yung mga basura, yung mga waste na nilagay natin doon sa chamber, talagang magagamit mo pa, no? Pwede mong gawing fertilizer, pwede mong gawing bricks, pwede mong gawing kung ano yung, kung naiisip mo na pwede pang gawin doon sa ni-recycle mong basura. Yes, opo. Kaya maganda ang natin, no? Maganda yung kalalabasan. No, may mga hindi lang siya itinapon mong basura, talagang babalik din sa iyo. Pero yung balik sa iyo, 'di ba? Maganda na yung epekto. Abo. Abo na, oo. Kaya maraming. Kaya doon, para doon sa mga yung mga kaibigan natin, ingat-ingat na kayo kasi may mga kaibigan tayong plastic din ho 'di ba? Pahapyaw lang po yun. Okay, Merry Christmas sa inyo ha. Merry Christmas sa lahat ng ating mga kaibigan. Okay, maraming salamat po ulit sa sa Sir Danilo sa shinare nyo makabagong makabagong solusyon para sa ating mga health waste Sir, ano po ba yung isa pang may i-advise nyo sa ating mga LGUs, mga hospitals, ganoon na rin sa ating mga OFW? Go ahead, sir. Okay. May advice po. Well, sa mga LGUs po, I hope you give us, you listen to this presentation and meron po kayong budget para dito for COVID-19 response and mitigation. This is a national priority yung pag-establish ng treatment, storage, and disposal facility. No? And hoping that makonsider nyo po itong produkto namin in setting up the TSD facility na nire-require sa atin lahat ngayon. No? Sa mga OFWs po, I hope na pagbalik nyo po rito, talagang we will be able to contribute na pagdating nyo, talagang luminis ang Pilipinas because of this technology. Yeah. Ayun po. So yun lang po ang may ko-contribute ko sa inyong kabayanihan para sa bansa. Yes. Kasi kaya ako nabanggit na advice nyo para sa ating LGU, hospitals, and mga OFW. Karamihan po sa ating mga OFW, environmentalist po sila.
no? Malamang po yung iba na makapakinig nito mga OFW kumbaga parang magkaroon ng isang pondo, mag-share para lang maka-avail ng ganitong machine, ano ho. Kaya Pwede para sa po. mga OFW na environmentalist, ito na yung pagkakataon natin na makatulong sa ating gobyerno, makatulong sa ating kababayan dito sa Pilipinas. Dahil alam naman natin ang problema ng basura napakarami na po. Parami ng parami, lalo na po ngayong pandemic. Kaya para doon sa mga nakakapakinig, ito po ay magandang solusyon para sa ating mga kababayan. Hindi lang po para sa atin, no? Para sa ating bansa na rin po. Maraming salamat po, Sir Danny. Ayan, dahil Salamat po, sir. sa pag-share nyo ng ganitong machine na makakatulong para sa ating mga kababayan. Salamat po. It was a pleasure meeting you, Sir Anthony. Thank you Yes, po. sir. Okay. All right. Ayan, maraming salamat. See you next time, sir. Hopefully magkita tayo in person. At gusto ko ring i-cover sana yung machine na manggagaling sa manggagaling pa po ba ng abroad? Dadalhin dito? Opo. After 45 to 60 days po, nandito na po yung makina and we will be installing it. I hope you can come with us po sa Zamboanga so that Wow. Oo, baka pwede kong para ma-witness nyo po yung ribbon cutting kung sakasakali. Oho. The first Sige po. crusher in the Philippines. Let me know kung para makabiyahe naman ako sa Zamboanga. Sige po. Ayan, I'll kasi get in touch with you po. bukod sa Taguig, Tipas, at Bulacan, Dubai, yun pa lang po ang narating ko. Hindi pa po ako nakakalabas ng iba pang karatig natin. Kaya sir, maraming salamat po ho. Sige ho. Salamat, sir. Thank you. Alright. Thank you. Yan po si Sir Danilo Ramos. Ayan, isa sa mga Project Development Director ng Ashers. Maraming salamat, sir. At ganoon din sa ating mga kababayan na nag-tune in ngayong hapong ito. Maraming salamat and advance Merry Christmas sa lahat. Once again, happy birthday to Mario Zigua. Ayan, maraming salamat for tuning in and shout out to Frico Cargo. Ayan, ang Frico Cargo na kung saan talaga nga naman hindi tayo pababayaan. Tesda, maraming salamat at ganoon din sa iba nating mga kababayan na nag-tune in ngayon. Maraming salamat and bye for now. Advance Merry Christmas. Ingat po tayo. Ayan, panatiliin pa rin po natin na nakasuot ang ating mga face mask kung tayo ay lalabas. At panatiliin pa rin po natin ang social distancing para po sa ating kapakanan at kaligtasan. Ilang araw na lang po ay Pasko na. Ramdam nyo na po ba? Kami ramdam na namin ang gastos. Once again, ayan, good afternoon, good evening, and good afternoon sa lahat ng ating mga OFW all around the globe. Once again, this is Best Vlog or Pinoy Expat Stories. Patuloy niyo po kaming mapakinggan sa Pinoy Expat Stories Facebook page, Best Vlog YouTube channel, and saan pa ba? Spotify by Anchor.fm. Silver 96 anniversary, thank you so much for inviting us na maka-attend sa inyong anniversary. Sa lahat ng Squad 96, thank you so much. May candy at chocolate, peras, kastanyas na marami. Bye! Araw ng Pasko, wag nang malulumpay, ipagdiwang ang araw, habang nabubuhay sa Pasko.